And meron nga pala nagsasalita pagka na-connect na siya. Sabi is, connected. Yun yung maririnig nyo. So, ayan makikita nyo pagkalagay nyo. Magnetic siya. As in, pagkalagay nyo, pagkasuksok nyo dun sa loob. Yun. Kung lumidikit siya mag-isa. Kasi nga magnetic nga siya, diba? So, ayan. Magnetic. Paparinig ko sa inyo, guys. So, guys, may pahabol ako. Ang napansin ko nga pala is mas mabilis siyang kumunik sa... Hello guys! Welcome back to my channel! So, meron tayong bagong re-reviewin today. And yun is yung Inpods. So, sa tingin ko guys, alam nyo na to kasi siguro makikita nyo to everywhere. Sa mga ads, ganyan. Facebook, Instagram, ganyan. Makikita nyo siya. So, ito siya. Binili ko siya sa Shopee. And yung price niya is 398 pesos. So, lalagay ko dyan kung saan ko siya shop nabili. And lalagay ko din sa description bar yung link nung shop na pinagbilan ko. So, ito is Inpods 12. Ayan. And yung brand niya is TWS Macaron. Wireless earphone, Bluetooth. Available din siya ng 12S. Ang sa tingin ko yung 12 and yung 12S, yung difference nila is yung battery. Yung mas matagal yatang malobat yung 12S. So, ito siya. And available siya ng iba't ibang colors. Dito sa box nakalagay is black, blue, gray, and white. Pero dun sa shop na binilhan ko, may available siya ng iba't ibang color, mga pastel colors na ang cute. And, pero ang pinili ko is tada! Black yung pinili ko. Kasi alam niyo ba kung bakit? Para hindi siya dumihin. So, yung itsura niya. And pagka-open niya ng box is, ayan, may kasamang cactus. Ano ba to? Greeting card? Or... So, wala siyang connect doon. Binigay lang nila. So, ito naman yung Inpods. Ayan. So, pagka-open mo, ganyan yung itsura and magnetic siya. Ayan. Iko-connect natin siya sa iPad and i-connect din natin siya sa tablet. So, ito nga pala pagka-open mo, ayan, kasama yung charger and yung manual. Yung cord. Ayan. Tapos, available siya ng iba't ibang colors. Black, blue, gray, and white. Pero dun sa shop na binilan ko is available din siya ng mga pastel colors. Kagaya ng mga blue, ng mga pink, ayan. So, available siya ng iba't ibang colors. So, try natin siya sa iPad. So, tanggalin natin siya dun sa lagayan. Ayan. So, pagkatanggal mo, ayan, makikita mo umiilaw-ilaw siya. And, tignan na natin yung iPad. So, ganyan yung itsura, guys, pagka i-connect nyo siya. Ayan, pindutin natin yung connect. Ayan. So, lalabas din yung battery percentage ng headset and ng case. So, ayan guys, makikita nyo, connected na siya dun sa 112. Ayan, 112 yung name nung Bluetooth. So, try naman natin siya sa Android, guys. So, ayan, di siya nahuhulog kasi magnetic nga siya. So, ayan, nakikita nyo, umiilaw-ilaw siya. So, pairing na siya. So, i-pair natin siya. Ayan. Oh, connected agad. So, guys, paparinig ko sa inyo. Ayan. So, naririnig nyo naman tumutunog siya, diba? And ang clear din ng tunog. So, maganda din. And meron nga pala nagsasalita pagka na-connect na siya. Sabi is, connected. Yun yung maririnig nyo. So, ayan makikita nyo pagkalagay nyo. Magnetic siya. As in, pagkalagay nyo, pagkasuksok nyo dun sa loob. Yun. Kung lumidikit siya mag-isa. Kasi nga magnetic nga siya, diba? So, ayan. Magnetic.
Paparinig ko sa inyo, guys. So guys, may pahabol ako. Ang napansin ko nga pala is mas mabilis siyang kumunik sa Android kesa sa mga Apple na gadgets. Mas maganda siyang i-pair, mas maganda siyang gamitin kung Android user ka. Kasi pagka sa iPhone, medyo lumalabas yung try again. Pero sa mga Android, ang bilis girl, connected agad. So, yun lang. So, ayan guys, sana nagustuhan niyo yung review ko dito sa Inpods na wireless Bluetooth speaker. Ayan. So, ang cute naman din niya and sulit din yung price niya kasi nakita niyo naman, gumagana siya sa iPad and gumagana din siya sa Android. So, ayun, sana nag-enjoy kayo panonood and kung nagustuhan niyo yung video, huwag niyo kalimutang i-like at kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, subscribe ka na and click mo na din yung bell button para ma-notify ka every time na may bago akong upload. So, ayun guys, thank you for watching. See you on my next vlog. Bye!